Word! Hello mga kababayan ko! Musta po kayo? Andito po tayo ngayon sa St. John, the Evangelist of Cathedral. Ito po yung old church ng Dagupan City, Philippines. Papasyal po tayo ngayon dito at magdadasal. Ito po yung old cathedral ng Evangelist. Yan po, oh. Pupunta po tayo sa loob. Ito po yung sa loob, oh. Yan. Papasyal po tayo ngayon